Yan kayo lang. Hello! Hi guys! Welcome to Shani's vlog. So, ito kami sa bahay ni Mary. Ito na kayo yung balahibo. So, kasama ko si James, si Jillian. Ayun. Iinuman lang. Iinuman. Sila. Ikaw, mami, Sila. dala ito ang ala ko. Yun. Care of Shani. Dala ko lang. Declarable Margarita. Dami mo pang picture kanina, wala naman nangyari. Patanong-tanong ka pa sa amin ni Mary, anong dapat mo dali? 9.9%! Woo! Hindi ko alam. Di ba nasa option yan? Yung sinand ko. Walang sumasagot. Wala yung sumagot. No, sumagot na kami. Hindi ito yung Margarita. Pero kung Margarita naman na. Innocent. Hindi yung yellow, Margarita din. Ah, yun yung unang dinampot. Oh, pero kung masarap din naman to. Ayun. So, May balcony pa pala siya. Makikita niyo yung car niya dyan para matakot ka. Ayan! Welcome back! Yes! Don't leave us! Hindi ko yung money. Ano ko, alipin na salapi. So, bye-bye! Laters! Hello! Ano to si Lola Nena sa'yo? Yay! Dive stop! Shit, si vlog. Naririnig ka? You're such a bitch. Oo, ayoko na pa. Papataba lang yun. Livestock! Gutom yung mga friends ko. Gutom sila. Umorder sila ng food. Kasi gutom sila. Hindi ako yung gutom. Pero mabango. Bango. Sarap daw to. Ano ka apat na crispy pata pa tayo? Hindi, okay lang yun. Try. At least na try na yun. Sana. A few moments later. The next day. Hi! We're here at the creperie. So, kasama ko si Mary. Again! Yes! Jillian, Karin. Yan kami. Dinner lang. Wala si Kylie. Then, mag-iinom sila. Siguro. Ano daw? Mag-iinom sila. Ready na. See, all for us. Order sila. So, lunch ng with high school friends. Then, hindi namin anong gagawin later. So, mag-dessert kami. Dessert. Yes. Bye. Sa labas ka buong araw, Yes. Ha? Yes. Parang mas masarap yun. Parang ano ka? kayo bigla. Sige. So, same kaming tatlo ng order. Pero mukhang masasarap to. Tama pa? Parang hindi ko mapicturean yung A few moments later. Ito? Mango. Mango. Ito lagi mo yung order? Yan. Instagrammer. Finish na kami mag-dinner. So, hindi kami nabusog. Charot. Gana kami. Pero may appetizer din. Appetizer dinner. Mas late. Ooh. Kami. So, oyster. Ito kami ngayon sa oyster.
Oyster. Tama ba? Oyster. Ano siya, tabi ng Blossom sa San Juan. Mag-oyster lang kami. Tsaka mag-drink sila Mary at Cathy. At si Jillian. Siya nag-drive papunta rito. Yarn. Oyster and spicy butter. Spicy butter oyster. Instagram friend. The next day. Hi guys! So, kitain ko yung mga family ko, mga pinsan. So, mag-dinner lang kami sa Tittos Latin Barbecue. So, ang may-ari ng friend ng pinsan ko. Yun, so, isa rin cousin ko rin, umuwi from States. Sakto, so isa magkita rin sa Green Hills. So, let's eat again. Eat, always eat. So, teka, baka mawala ako yung parking ko. Yun, let's walk. Oh. Oh, may vault. May bouncer. Oo nga. Hey moms! Nasaan sila? Ilan pa sila? Oh. Iba sa loob. Si Basi. Hi! Hi, vlog! 7. Huwag na kaya kumain. Meron pa lang inuman. Inom nga, diretso na. Sayang tayo. Get over. Ano po to? Pork o chicken? Ang dami ko na kasing nakain eh. Pork. Oh, pork. Medyo. Hi. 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 Hi lang. Hey guys! Tapos na yung dinner namin na medyo inuman ng kaunti. Tapos, uwi na ako ng bahay. Dilim lang talaga. Hindi na ako masyadong nakapag-video doon kasi madilim. So, mag-insert ako ng pictures, ng clips, and good food, and medyo pricey, but good food naman siya. Kaya yun. So, that's, meet up with cousins. Tagal na namin din nagkikita. Huling kita namin is nung huling uwi ko ba, which is 4 years ago. Kaya yun.